ilang kasapot yung tournament show ng mga kagamba. Tropa natin dito. Si Happy Bombon, ayan, no? Si Happy Man. Si Happy Man nakatalikod, tinatalikoran na lang tayo. Ayan. Si Kabinong. Ayan. Kagamba. Yung may sinasabi na mo tayo. Nandito yung mga judges natin. Ayan. Sir Joseph, Sir Diggs, si Jonathan. Kaya kayo kasapot na yun. Anong mo? Dominic. Ano nakita mo? Ayan. Nakita ko yung kasapot. Si Gagambols, mga Gagambol. Ayan. Yan sa si Dinestrello. Ayan. Yun, nung bola pa si tatay. Kinakabahan. Ipos, bakit na yun? Sinasabi na naman si Happy Man. Hindi pa daw lakad yan. Ganun daw. Ganon. Jason Ayan, Webb, si Spider-Dog, mga Gagamba. Kaya si tatay kasi dumating. Ayan. Ito sige yung vlog. Ayan, si Spider-Dog, mga Gagamba. Ayan. Ayan. Ito yung mga Sino po makawakan? taga-video natin. Okay na si po Sir magpakit. Daniel. Ikaw ka magpakit. Ayan. Nanginginig ka pa. Ayan. Ayun si Happy Man, isasubscribe niya. Sabay. Joke lang, isasubscribe niya. Kasalukuyang ginagawa yung isang session. Ayan. Paano yung mga... Ito, hindi ko pwede ipakilala itong mga ito. Hindi ko kilala itong mga ito. Ha? Magpasaya na mga Hindi pwede ipakilala ito. Idol ka po. Ayan. Idol ko yan, Ayan. napapait. Yan, si Kapos yan. Nakita nyo na kanina. Agil sa araw. Idol, Tatay Memo. Ayan, ayan. Ano tayo? Kami na limang Nagkagambos. Pagkakahandle mo. Boss Riggs siya. Boss Joshua. Kasalanan mo na yun. Kasi susunod kayo, medyo ano muna tayo, malawag tayo kasi first time. Susunod, dapat lahat mag-apat packet. Yan, nakamask sila. 8. Nay. Ilang ano na rin, ilan na rin. Sino 8? Tatay Mendo. Ayan, mga gagamba. Tol, paalala ka na, mas labas mo na yung mo, okay? Basta mga kaman. Bago pala sa bumuo ng Spider Show Tournament, sila sa lahat. Next. Si Kasalpig to ni Shopee man yun. Yan, mas bakit sa actually 2 weeks na to sa atin. Galing, Mendoline to, Mendoline. Mendoline. Kumakbo. Hindi na magkakot na ako, patakbo na. Sumakbo. Kailangan to, hindi ka balik ka. Papanigin mo na lang akin na. Panig na lang, panig na lang. Pakita sa akin. O, papakitin mo na, papakitin sa handang iyak yan. Galing naman ang buwakat niya. Beautiful. Yan Yan na, sana, sana. Oo, di ba? Padagdag po! Mama ko, taga-video ko. Ay, ang galing malaki! Content start! Nag-let ko eh, sa'yo eh, video mo eh. Ay, isang buti lang yun. Nag-wait lang ako pa sila muna nakaupo eh. Okay, 9. Gagamba si Street Fighter. Binigyan ako ng cup. Masakman! Thank you sa sponsor. Gagamba si Street Fighter. Tatay Mendo, ayan. Si Street Fighter sa ito, si Happy Man. Ayan mga kagamba, tapos na yung show natin. Hanapay na lang desisyon. Ayan, maingay na sila. Ito, bigyan ni Street Fighter. Wanting na, wanting. Mga kagamba. Masayang-masaya sila. Wala ka pang red. Ayan. Ay, salamat. Ayan, ayan. Balik tayo sa ano? Ayan, lahat na lang. Linisin mo na. Lahat na sombrero na. Ayan. Si Happy Bombon. Nakasombrero na din. Beach Spider. Salamat. Spider Dog. Nakasombrero. Salamat po. Kami ba na? Ayan, spread. Ayan. Dito muna tayo lahat yung judges. Okay.
Tol, mag-awating na tayo. Sa video lang muna tayo. Okay.